Kumusta? Kumusta mga kamaritis, 'di ba? Ang daming maritis sa buhay, guys. So, ito na naman tayo sa isyong ito kasi gusto ko, alam nyo guys, gusto ko din itong may mga magsasabi na wag na, pero i-address natin ito. Kasi daw, hindi ko ba daw tika mo na, tignan ko nga yung comment niya, kasi nakalimutan ko na, screenshot ko nga, and then tignan ko sa isang cellphone kasi talagang parang may alam ito sa mga buhay-buhay ni Tami Itika. So, yun na nga, no? Sabi niya na, ito yung sabi niya, tika muna, basahin ko muna. Talagang hihiwalayan ka na niyan. Di mo ba naramdaman mayroon siyang inuuwi ang iba? Hay, kawawa ka naman, biruin mo, linis mo ang buong kabahayan, pati garden, tapos alaga mo ng mga aso, ng pusa niya, sobrang gawain mo. O to, diba? Nagpataka na, felicidad, nagpataka dyan ka. O, diba? Hindi ko alam kung na-address ko na to, pero itong mga taong ito, guys, sa tingin ko, yun talaga yung paniniwala nila. So, kaya i-address natin dito. Kasi sa tingin ko, yun talaga yung paniniwala nila na, yun, hihiwalayan ako. Ang daming mga sabi-sabi. Hihiwalayan daw ako. And then, kabahayan, naglinis daw ako sa bahay. And then, nag-garden pa. Diba? Grabe. Itong mga taong ito, guys, sa tingin ko, mga tapulan. Mga tapulan po itong mga to. So, ngayon, maglinis na naman ako dito, no? Kasi, ang mga marites dyan, magsasabi na naman na, awa na, naglinis na naman ang katulong. Ganyan talaga, katulong. Iwan ko na lang, guys, ang daming mga nagsasabi talaga na yung mga babae na Pinay na nakapangasawa ng mga may edad. Iwan ko, kontra nila yung may edad na lalaki na ginawa daw kaming katulong. So, sa tingin ko, mga nasuya na sila, guys, kay wamangod sila kuan good, nakabanag tigong. gusto din ninyo yung matanda din. Gusto din ninyo kasi bigyan ko kayo, charot. Wala na nga akong kaibigan dito, mamigay pa. Do you know ko. Hindi na ako mamigay kasi delikado. So yun, maglinis-linis lang ako dito kasi nga kailangang linisin itong aking microwave. Tika muna, ilagay ko kayo sa morbe. Ang hirap. Okay. Sino na naman itong tumawag? Hold on. Dada. Hello. Hi, love. I don't leave the house. Well, I called you earlier, but you must have been Shower probably. Next time you're working every day anyway. So. What? Makes no difference. Not the week eat right away. Yeah, I know. So I went outside, tried to clean up the leaves because the tree is empty. Okay. The other one is like no more. It's very little leaves. You know, the one that I thought it's gonna be in December, the last one. Now it's the one is like empty. So I tried to clean up and then the wind is blowing. So I said, I tried to blow. It's just coming back to my face. So where are you? Oy, Angie called. I don't answer because there's no number. It's like California. Who called? Angie. Angie? Yeah. What message did you leave? I said she's fine. She's okay. She said she heard you. You called her. You leave voicemail. Like a week after I spoke to her, I said. Okay, but she said she's okay.
love sa ating istorya. Kasi ano tayo kay Tami. Kahit yung buhay ko ginawa na ninyo ng istorya, ginawa na ng iba, hindi pala ninyo. So, hindi na yan pipigilan. Gustong manira, gustong magawa ng istorya. Alam mo, kung hindi mo kilala yung asawa mo, and then merong magagawa ng istorya, hold on. Kapag merong magawa ng istorya, and then hindi mo kilala yung asawa mo, and then gusto lang talaga manira ng iba, so ikaw naman na hindi mo kilala masyadong asawa mo, maniniwala ka talaga or magduda ka agad kahit alam mo sa puso mo na hindi ginagawa kasi nagtatrabaho yung asawa mo, and then meron kang narinig na mga istorya-istorya. O, diba? Ang una mong maisip pala, baka nga, no, yung ganyan ba? So, kaya, yung mga marites dyan, relax kayo. Kasi makaano pa kayo ng ibang mag-asawa, makapanira pa. Dahilan sa mga hiwalay, ganyan yan sa mga marites, sa mga kapitbahay, lalo na dyan sa Pilipinas, yung mga kapitbahay na sobrang madaldal or mahilig manggawa ng istorya, yun yung mga ibang mag-asawa mag-away. And then, pag marinig ng kapitbahay, ang saya-saya. Uy, nag-away si Puluna, si Pilipi, ug si Pilipa. Diba? Dahil sa mga chismis ng mga kapitbahay. O, diba? Ganyan yan. So, hindi naman ako kawawa. Kasi gustong-gusto ko din kasi magtrabaho dito. Yung parang linis ba? Sa bahay, mag-garden. Choice ko man yung sa garden. Uy, yung garden ko, choice ko yan. Kasi kung si Tami ang paanuhin natin, ayaw talaga ni Taming mag-garden. Kasi hindi yan mahilig mag-garden, no? So, yun. Depende na talaga yan sa'yo kung gusto mong mag-garden. Kasi ako gusto kong mag-garden. Kung katulong ako ni Tami, ang sweldo ko, gusto ko malaki. No? Kasi alam nyo na, kung katulong ako, and then binabahay din ako, yung galawin din ako, ginagalaw din ako, edi magpabayad tayong mahal. No? Bakit pang magpabayad tayong 50 pesos, $50, o magpabayad tagayan ko, lugi si Kuan. Lugi si Hiwa. lugi si Hiwa. O, diba? Mga istorya talagang katawanan, Teka muna, be. Kasi hindi man matanggal, guys. Oy, tanggalin natin sa kutsara. Hindi pala matanggal, ha? Kutsarahin, guys, May mga tao na ang saya-saya nila kapag nakasira sila ng relasyon, no? Ganyan. Ako naman, okay lang naman ako, guys, kasi may tiwala naman ako. Sabi pa nila, kung iwan daw ako, dapat mag-aral daw ako ng nursing. Para daw kapag iwan daw ako, pag iwan daw ako, hindi daw ako maghirap, and then may pera. Well, kung nursing ka, magtrabaho ka. At marami din ditong nakahanap ng trabaho na hindi mo kailangan mag-nursing. So, hindi naman masama kung mag-aral. At yun, kung hindi na talaga pwedeng mag-aral kasi hindi na papasok sa utak. Ako, hindi na papasok sa utak, guys. Ang tanda ko na. So, yun. So, kaya, yun. So, kung iwan, meron namang meron namang tawag nito. Magkatrabaho naman din. Kasi may nagsabi kung iwan daw ako, kawawa. Kawawa, and then dapat mag-aral daw ng nursing. Bakit ang baba? Ang iba kasi, ang baba nila. Ang paningin kasi nila kapag nursing, sobrang na. Well, actually, yes, nursing, it's okay, it's good. May magandang salary. Pero, hindi ibig sabihin, nursing lang ang mayroong gandang trabaho dito. Kasi nasa Amerika po tayo Ang buhay po dito sa Amerika is, kung matyaga ka lang talagang maghanap ng trabaho o magtrabaho, magkapira ka dito. Hindi kaingon nga, hindi maganda ang buhay mo dahil hindi ka nursing, no?
dito kapag kahit anong trabaho mo, basta kahit matyaga ka, mapira ka talaga. Yun lang yun siya. Ang iba, ang baba ng tingin dahil walang pinag-aralan. Guys, grabe guys. Ang baba ng tingin dahil walang pinag-aralan. Grabe, no? Pagdating ng Panginoon, pagdating ng panahon, hindi man sinasabihin ng Panginoon na sino yung mababa ang ano. Kasi hindi makapunta sa langit yung walang mga pinag-aralan. Hindi man ganun eh. Hindi makikita sa ano yung natapos mo sa buhay, kung mayaman ka or hindi. Hindi man yan makikita sa ano, kung anong pinag-aralan mo. Meron akong naano dito, na bunggo na tao, na wala daw respeto dahil walang pinag-aralan. Look, oh, diba? Ang dami. Look, may kamatis pa ako dito sa ano, sa ating garden. Yung mga maliliit ba. Kaso talaga, wala na. Hindi na pwede. Ito na guys, pakita ko sa inyo. Wala na. Upaw na ang kahoy. O, tignan nyo. Diba? And then, kita ninyo yung video sa gilid ngayon. O, diba? Ang iba, ang kaibahan. So, ngayon, yung aming yard is kailangan kong linisin kasi talagang nagtapok ang kahoy, guys. Ang dahon. Where's my little babies? Where's my babies? Where are you guys? Where is Misty? Hala, Roxy, do you?